And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Five months akong nawala. Pero pagdating ko, may iba na. Hindi naman kami nag-break. And it hurts. Hindi ko alam kung paano ko uumpisahan ang kwento ng buhay ko. Ang hirap ikwento. Parang sa sobrang haba ng panahon at sa dami ng mga nangyari, hindi ko na alam kung paano i-share sa ibang tao. Itago niyo ako sa pangalang Aki. Sa pamilya ko, iba ang pangalan ko. I'm using different names to different people. Malalim ang dahilan ko at kahit saan ako pumunta, hindi ko makita ang sagot sa lahat ng tanong ko. I started falling in love when I was 19. Classmates kami sa college sa Laguna pero hindi kami close. Halos hindi ko nga siya napapansin. Ganoon naman ako. Madalas hindi ako namamansin. Madalas ako mag-isa, nanonood ng basketball, volleyball game, ping-pong, etc. Then one day, napadaan siya sa tabi ko. She sat beside me while I'm watching female volleyball. Doon nagsimula yung friendship namin. Ang tagal nun, that was 28 years ago. Ang daming nangyari sa kanya, sa amin. I was 19 and she was 18. I remember one time tinawag ang name ko sa recitation sa political science class. Gusto ng professor na i-recite ko ang preamble ng Philippine Constitution. We, the sovereign Filipino people, etc. etc. How will I recite? Hindi naman ako nag-aaral. Pumapasok lang ako sa school pero never ako nagbuklat ng libro. Siguro dahil wala naman akong direksyon sa buhay. Pero siya, sobrang talino niya. Simple at maganda. Kamot lang sa ulo ang pwede kong isagot sa recitation. Kaya sabi ng professor ko, sino ang gustong tumulong sa akin para i-recite ito? Nagtaas siya ng kamay. She helped me at dun nagsimula yung friendship namin. Dumaan ang sem break, madalas ako sa school nag-iisa. Pero namimiss ko siya. Kaya inalam ko ang address niya sa isang classmate namin at nagpretend akong napadaan lang sa kanila. Nang bigla niya akong tawagin mula sa bintana nila, nandoon pala siya. Wow! Lumukso ang puso ko. Basta ang alam ko lang noon, nami-miss ko siya. Since then, madalas na ako sa kanila. Doon ako nanananghalian, naghahapunan, minsan doon na rin nakikitulog. Ako yung taong lulubog o lilitaw. Pero in spite the fact, naging kami pa rin. Hindi ko alam kung ano yung eksaktong petsa. Ganun ako. Walang pakialam sa petsa but I cannot forget the time na naglakas ako ng loob na sabihin mahal ko siya. At lalayo na lang ako kung ayaw niya. Pero laking tuwa ako nang sabihin niya sa akin mahal niya rin ako. At sobrang mahal na. Naging masaya kami. Kahit fishball lang yung pinaghahatian namin kasi yun lang yung kaya ko. Parehas kaming walang-wala. Minsan pamasahe lang ang laman ng bulsa ko. Paano ko ba ipapaliwanag sa kanya na nakikitira lang ako kung kani-kanino? Paano ko ba i-explain na lumaki lang ako kung kani-kanino? Nakakapag-aral lang ako kung saan-saang school. 3 school sa elementary, 3 school sa high school. Ang hirap i-explain ng buhay ko. But I never stopped learning. Ako kasi yung tipo ng tao na mayroong pangarap pero magulo ang utak at walang direksyon. Ang totoo, hindi naman ako bobo. Kung mag-aaral ako, kaya kong i-perfect yung exam. Naalala ko pa nga nung grade 1 ako, nagkaroon ng contest sa school na lahat ng estudyante kasali. Ako ang nag-top sa math contest. Pero wala naman akong kamag-anak na nagsabit sa akin ng ribbon. Yung head ng math teacher yung sumama sa akin sa stage. Paano ko ba i-explain sa kanya lahat-lahat? Dumating sa punto na madalas kaming mag-away. Dahil naghahanap na siya, hinahanapan niya ako ng mga kamag-anak. 6 months na kaming mag-on.
Pero wala siyang kilala kahit isa sa kamag-anak ko. Hindi niya alam kung saan ako nakatira. Tama siya lulubog at lilitaw lang ako kung kailan ako pwede. Siya ipinakilala niya ako sa buong pamilya niya. Pero ako, ano ang alam niya? Wala. Pero masakit din sa akin yun Sobra kasi wala naman akong ipapakilala sa kanya. May nakilala akong nanay at tatay. At hanggang ganun lang yun. May nakilala akong mga kapatid pero ganun lang yun. Yun lang, ganun lang. Mahirap i-explain and until now, I don't wanna talk about it. Till one day, ipinagtapat niya sa nanay niya ang tungkol sa amin. I was expecting na magagalit ang nanay niya. Pero tinanggap niya kami. Hiyang-hiya ako sa sarili ko. Sino iyaharap ko? Wala. Wala talaga But I made a decision to talk to my grandma. Ipinagtapat ko sa kanya na na-in love ako. At seryoso ako. 20 na ako noon, 19 siya. Too young, sabi ng lola ko. Hindi pwede. Pero sinabi ko, walang pwedeng pumigil sa akin. Sabi niya, sige, bahala ka. Pero mag-iisa ka. Mag-iisa ka. Sumigaw ako. Matagal na ako nag-iisa. Matagal na lola. Bata pa lang ako, nag-iisa na ako. Kaya wag mong sabihin mag-isa ako. Naging magulo yung usapan namin. Maraming sumbatan. The following day, niyaya ako ng sister ko sa malayong isla. Mas matanda yung sister ko sa akin. She was 29 and I was 20 back then. Pero at the age of 29, stable na siya. May-ari ng isang sikat na retail store, graduate, may pamilya at may isang anak. Mayaman in short. Sumama ako sa kanya sa isang malayong lugar para makasagap ng sariwang hangin. Only to find out na hindi na ako makakabalik ng Maynila. Wala siyang iniwan na pera sa mga kamag-anak ko. Nanakaw yung wallet ko kung saan hindi ko alam. Na-stuck ako sa islang yun. Bigla na naman akong nawala. Gusto kong makita yung taong mahal ko. Paano ko ipaparating sa kanya kung nasaan ako at kung ano yung nangyayari sa akin? 28 years ago, hindi pa naman uso yung Facebook, cellphone, YouTube, Viber at kung ano-ano pa. Kaya, ganun ako bigla na lang. Susulpot kung kailan pwede. Kaya madalas niya akong inaaway. Hanggang sa nagdesisyon akong pumuslit sa barko pabalik ng Maynila. Sa konting barya-barya, nakarating ako sa kanila sa San Pedro, Laguna. 5 months akong nawala pero pagdating ko may iba nang dumadalaw sa kanya. Lagi siyang wala sa bahay at kasama nito yun na namamasyal. Ahead ng 5 years yung guys sa kanya, kilala ko siya. Nakilala namin siya sa pamamasyal sa isang subdivision malapit sa kanila. Nanggaling sila sa parehong probinsya kaya madaling nakagaanan ng loob ng nanay niya. Till one day, nalaman kong sila na. Paano kami? Paano pa ba? Hindi naman kami nag-break. Nawala lang ako pero hindi kami nag-break and it hurts. It hurts na makita mo na yung nag-iisang taong nagmahal sa'yo nakaangkas sa motor ng bago niyang boyfriend. Habang ikaw matyagang inaabangan siya sa kanto. Nagmakaawa ko sa kanya, lumuhod ako, sinabi ko. Gagraduate ako, mag-aaral ako ng engineering, mag-aaral ako ng computer, magiging maayos lahat, magsisikap ako pero wala. Isang malakas na sampal yung inabot ko. After that, kinausap ako ng nanay niya, heart to heart. Hayaan ko na raw siyang sumaya. Siguro naisip nila, wala namang future siya sa akin Isa akong bastardo na lulubog at lilitaw. Ano nga ba yung future niya sa akin? Sobrang down ako. Down na down. Lumayo ako, walang-wala, kahit pamasahe wala. Pasakay-sakay ng jeep na hindi nagbabayad. Nakitira sa isang kamag-anak sa Makati. College dropout, walang trabaho, walang pamilya. Tama sila. Wala siyang future sa akin. Wala kaming future together. Kaya kahit masakit, lumayo ako. Until one day, nagtagpo yung landas namin. Naka-school uniform siya sa isang state college.
Muli ko siyang nakita at nagka-idea ako na mag-enroll din. Libre tuition fee doon para sa mahihirap na tulad namin. Madalas ko siyang abangan sa gate ng school pero madalas akong bigo. Kasi nagtatago siya sa palda ng mga classmate niya para hindi ko siya makita. It hurts. Kasi ang totoo, nag-enroll lang ako sa college na yun para makita siya, hindi para sa future ko. Tama siya, wala akong silbi at wala akong future. Nagulat na lang ako nang sabihin ng isang classmate ko na buntis siya at magpapakasal na sila ng boyfriend niya. Wow! I cried sobra-sobra. Nag-inom ako, sinamahan ako mag-inom ng isa kong classmate at hindi naman niya alam kung bakit ako nagpapakalasing. Sobrang bait ng classmate ko ng mga oras na yun. Dinamayan niya ako. Habang lasing, nilakad namin ng Makati to Luneta. Pasuray-suray sa kalsada. Nagpagala-gala kami sa Quiapo na para ba kaming mga pulubing na mamalimos sa labas ng simbahan. Doon na kami natulog hanggang sa naging mag-best friend kami ni classmate. Leo yung pangalan niya. Pero hindi ko na maalala yung last name niya. Halos sampalin ako ni Leo para ipamukha sa akin na maganda ang buhay. Madalas akong umutang kay Leo. Sobrang bait na mga tita niya sa Makati. Doon ko nakakilala yung ibang friends pa niya na naging friends ko na rin. Hindi ko inaasahan na darating din sa akin ang isang umaga. A telegram came. Pinagre-report ako sa isang malaking company sa Pasig. Ako, matatangkap sa trabaho. Wala naman akong alam. Pero totoo, they are offering me a job. Malaki ang sweldo. Pwede na akong mag-aral uli. Di lang yun, nag-offer din sila ng job placement sa lahat ng naging friends ko. Doon muli ko siya ulit naalala. Binalikan ko siya sa Laguna nang hiram ako ng kotse sa isang kamag-anak. Sinundo ko siya sa school pero hindi kami nag-usap. Tahimik lang kami sa loob ng kotse. Pumayat siya. Nalaman kong nakunan siya na wala yung baby nila. Inahatid ko siya dun sa malapit sa subdivision nila at yun yung huli naming pagkikita. Hindi ko na siya ginambala pa kahit kailan. Tinanggap ko yung kapalaran namin. After 28 years, muli kami nagkita for the very first time. Hindi ko alam kung paano ko ihahanda yung sarili ko at siguro ganun din siya. Nalaman kong naging cum laude siya at ako naman nakatapos ng engineering. Sila pa rin ng husband niya at ako naman naninirahan na sa North America. Hindi ko alam pero parang may kirot sa puso ko. Sabi ko sayang. Siya lang yung taong minahal ko ng totoo. Naging simple yung pagkikita namin. Kumain kami sa isang restaurant. Umiyak ng konti pero ganun lang. Siguro nga ganun lang. Pinagtagpo pero hindi itinakda. I returned to Manila from North America at siya, yearly vacation niya from Middle East. Habang nasa airplane ako, ang dami naglalaro sa isip ko. Paano ko ba kakalimutan ang isang taong minahal ko ng totoo? Ang taong nagbigay sa akin ng pinakamasaya at pinakamalungkot na parte ng buhay ko. Muli, ako si Aki, and this is my secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.